Okay, so today we're going to Masamaray Beach and Sual. Yan. So bago yan, check muna natin. Natin yan. Yan, meron na rin camera. Ang aking OBR. Ayun o. Nakikita nyo ba yan? Yun. At ang aking babed. Yan. So, diretso kami ng Masamiray para tignan yung location ng aming pag dapat bumalik kayo dun, tapos magpaganon kayo ulit. Makita nyo yung Masamiray ko pag ganyan. Tapos ganyan, pag nakapasok na kayo dyan sa kalsada na yan, papaganon. Dito tayo sa may Pangaskasan. Malapit na rin tayo sa Masamiray. Kanina nagtanong ako, dyan daw, puro pakaliwa daw yun puro pakaliwa. Ganon. Kaya malapit na tayo, mga 2-3 minutes, 5 minutes. Tignan natin. Saka nakapagpaalam na rin tayo para sa prenup. Dito po gaganapin ang prenup namin. Diyan po sa may kalsada, libre lang. Sabi nila dito sila nagpapaalam yung mga nagpa-prenup. Sabi nila, kami nagpaalam, good thing daw yun. Sabi nila, ganon daw sila, ganon. Napuri ka? Oo, tara na, let's go. Bye.
tayo sa Masamirey. Masamirey. So, maliban sa coal power plant dito sa Swal, meron din ang Masamirey. Masamirey. Ayun. Ilang beses na nagkamali doon. Ayun mga kaibigan. Ayun po. So bali, maaga dapat kaming nakarating dito. Kaso kasi pumunta pa kami ng Pangasinan, tapos medyo huminto-hinto pa kami dahil baboy kasi yung kasama ko. Puro kain ng alam. Kaya yun. Pero yung cottage dito mura lang. Merong 500, merong 400, may 300. Then overnight, according sa napunta namin, merong 1,500, 2,000, tapos 2,500. So ayun. So far, sulit naman ang biyahe dito sa Masamirey. Maraming tao. Wow!